Ang International League ay hindi ko tinitiyak kung fan-made ba o karugtong ng Winter Tournament. Nabasa ko lang to sa isang site na ginawa ng isang community ng slam dunk na nakabase sa bansa na kung saan ito nag-originate. At gaya nga ng sinabi ko, nabasa ko lang to sa isang site at hindi naka-manga version. Kaya naman walang mga animated pictures na naka-indicate. By the way mga idol, pasok ko lang muna intro ko. Come on, come on. Don't gotta work, I be living like a boss do. I got a bottle in my hand when I walk through. Don't care what y'all do, rolling with a small crew. Show you how to win, we can show you how to floss through. If it don't make dollars, don't make sense. This for my people. The International League, Chapter 22. Mabalik lang tayo sa nakaraang bahagi. Dito nga isang pamatay sunog na tres nga ang pinakawalan nitong Sakuragi. At dahil dito nga'y nabasag nga ang katahimikan ng mga tagahanga na kupulan ng All-Star na kanina pa nagsisigawan. Kaya naman ang lahat ng tao ay tinignan lamang Sakuragi at natigil nga ang sigawan nila habang itong si Coach Ansay ay nagwika. Isang counted na tres laban dito kay Sendo at dahil dito natigil ang momentum. Napakahusay. Napigilan mo agad ang kanilang nag-aalab na arangkada at sa wakas nabaling sa atin ang momentum. Ipasok mo ang free throw, ipasok mo sa Sakuragi para makumpleto ang 4-point play mo. Wika nitong si Coach Ansay at itong si Sakuragi ay isang tres nga ang kanyang pinakawalan na may counted nga. At dahil dito nga itong si Sendo ay nagwika. Naisa niya ako sa pagkakataon na yun ah. Ngunit hindi dito mapitigil ang lahat. Merong bawi na magaganap. Humanda ka dito sa Sakuragi. Ikaw ngayon ang ponteriya ko. Wika nitong Sendo. At itong Sakuragi ay pumukul nga ng isang free throw. At dahil dito, pasok nga ang kanyang pinakawalan. Kaya naman sa panig nila, nagsisigawan na nga ito mga kaibigan at tagahanga nila. Ayun oh, nakumpleto ni Sakuragi ang 4-point play na kanyang ginawa. At dahil dito, natahimik sa sigawan ang mga tagahanga ng All-Star. Hoy kayo, mga tagahanga ng All-Star! Sana ngayon ang sigawan nyo. Nabaling na ang momentum na kanin pa hinahawakan. Sigawan nga ng mga kaibigan nila. Habang dito'y mapunta nga tayo sa kabilang panig. Sa panig na kung saan nandito nga ang kupunan nila Jake Cantor, ang isa sa pinakamahusay na point guard sa mundong ibabaw. At sa pagkakataong ito, nag-uusap nga sila ng kanyang coach. Coach, ano na? Nasaan na yung mga kasama ko? Di ba may dalawa kang malalaro na kukunin sa parte ng Japan? Sa parte ng Kanagawa? Kanagawa bang tawag doon? Di ba meron kang kukunin na dalawa doon? At yung isa, yung inaasahan kong shooter. Kailangan natin ng shooter dito sapagkat malaki. Malakas ang magiging kalaban natin. Kailangan nating bumuo ng isang kompleto rekado na kupunan. Wika nitong si Jake Cantor. At dito nga'y tumugon nga ang kanyang coach. Huwag kang magalala Jake. Huwag kang atat. Sapagkat nakonta ko na ang dapat kong kunin. Ang isa sa pinakam-shooter na malalaro na ngayon naglalaro sa ibang bansa. At nag-originate nga siya sa bansang Japan ngunit niminsan, hindi siya naglaro doon dahil para sa kanya, sila ay mababang liga lamang at walang challenge na magaganap. Kaya lumuwas siya sa kanilang bansa at naghanap ng mataas na liga upang makilala. At dito'y nakilala nga siya. At alam ko na kilala mo rin siya. Ha? Siya si Jade. Jade Matsumoto. Kilala mo? Wika nga ng kalang coach at dito nga'y nasiyahan nga itong si Jake Cantor. Ano? Si Matsumoto? Si Matsumoto ang kukunin mong malalaro? Mahusay! Yan nga, yan ang dapat na kukumpleto sa ating kupunan. Ang isang napakahusay na shooter. Nag-a-average yan ng 7-3 sa isang laro.
Napakahusay niyan. Halos lahat ng tres ay pumapasok pag hindi mo binantayan. Mahusay, pwede ko ba siyang makausap? Sige, tawagan mo na. Tawagan mo sa telepono at matagal ko nang gusto makasapi ang lalaking yan. Ha! Matsumoto Cantor Connection ang makikita nila. Wika ka nga nitong si Jake Cantor at dito itinawagan nga niya itong si Matsumoto. Hello, Jade Matsumoto. Siguro kilala mo na ako. Nakausap ka na rin ng aming coach. Di ba ikaw ang manlalaro na kukunin niya? Nga pala, alam kong kilala mo ako. Si Jake Cantor nga pala to. Ang makakasama mo na iuwi ang tropeyo ng International League. Kaya tara na, lumuwas ka na dito sa amin upang simulan na ang puspusang ensayo. Wika nga nitong si Jake Cantor at dito'y tumugon nga rin itong si Matsumoto. Ha, Jake Cantor, sabi ko na nga ba, ikaw ang makakasama ko. Isang napakahusay na point guard. Isang privilege sa akin na makasama ka sa isang kupunan. Ito ang magandang pagkakataon upang makilala ang shooting ko sapagkat alam kong napakahusay mong maging isang playmaker. Sige, aasahan mo. Aasahan mo ako na luluwas dyan sa inyo upang simulan na ang ensayo. Wika nga nitong si Matsumoto. At dito'y pinatay na nga ang telepono at sa kabilang banda ngay, nagsalita nga itong coach ni Jake Cantor. Jake Cantor, ano? Masaya ka na? Meron kang isang shooter na halos hindi nagmimintis. At hindi lang yun. Kukuhanan ko kayo ng isang matibay at di lang basta matibay. Sobrang tibay na sentro at isang dirty player na power forward. At dahil dito ngay, kakatakutan kayo ng buong bansa at hindi lang yun. Kakatakutan kayo ng buong liga, International League. Maski Amerika ay titiklop sa kukunin kong kupunan. Yung dalawang taga-Kanagawa, matagal lang hindi nakita sa spotlight. Ngunit hawak ko na sila. Dumaan na sila sa 6 months na ensayo. At yung improvement nila ay ibang klase. Isang napakalaki. Isang napalaking manlalaro na sobrang lakas ng katawan. Siya ang magiging kasama mo. At isang power forward na nag-improve ang kanyang kagulangan. Dulot nga ng kanyang gulang. Oo, matanda na ang lalaking ito kumpara sa inyo, ngunit kayang-kayang makipagsabayan. Ang advantage niya dito ay sobrang utak na niya, dulot nga ng kanyang gulang. Wika nga nitong coach nila. Habang dito'y mabalik na nga tayo sa panig ng naglalaro, All-Star versus Shohoku. At itong si Ayako ay biglangang merong dumating sa kanyang telegrama. Sabi ng wika, "Coach, dumating na ang telegrama galing sa mga opisyalis ng International League. Ang sinasabi nila ay pagkatapos nga ng 5 araw, kailangan na nating lumipad sa Vegas upang mapagprepara. Paglipad natin doon, paglipas naman ng 10 araw ay magsisimula na ang International League. Ang nakaatang sa atin ay kailangan nating makapunta doon at makapagrehistro sapagkat hindi pa tayo nakukonfirm na sasali." Wika nga nitong si Ayako. At dito'y bigla ang nagsalita si Mr. Smith. "Hindi nyo na kailangan magrehistro sapagkat isang tawag ko lang ay sigurado kasali na kayo doon." Wika nitong si Mr. Smith habang sa kabilang banda ngay. Nagwika nga itong inis na inis na tiyong Sendo at linapitan nga itong Sakuragi. "Hanamichi Sakuragi, nakakarami ka na sa akin. Ipapakita ko sa iyo ang laro ng isang Sendo at ipapakita ko na hindi ka pa nakalibel sa akin. Ito'y hindi pa nanakit ng aking dibdib sapagkat alam ko naman na maluwang ka at magandang kasama. Ngunit ibibigay ko ang lahat ng aking mga kaya upang durugin ka at ito'y sinyalis ng isang respeto. Respetong dapat ibigay sa'yo at once na nalagpasan mo ang aking ibibigay sa'yong laro ay sigurado. Prepare na prepare ka na
para sa International League. Kaya gawin mo ang lahat sa Kuragi upang malagpasan ang isang Sendo. Wika ni Sendo dito kaysa Kuragi. Ano kaya ang kakalabasan ng laban ng ito? Ano kaya ang mga bagong malalaro nila Jake Cantor? Ano kaya ang ipapakita ni Sendo dito kaysa Kuragi? Abangan natin susunod na bahagi.